Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Otopito, 7 healthy habits na go na go. Get vaccinated. Noong 2017,
Isa sa bawat 5 batang Pilipino, edad 1 hanggang 2, ang di nabakunahan kontra tigdas at polio. Isa ito sa mga naging dahilan ng pagkalat ng tigdas at polio outbreak noong 2019. Kaya para sa kalusugan ng lahat, ugaliin nating magpabakuna. Protektahan natin ang mga bata at kabataan sa tulong ng pagbabakuna. Kayang-kayang iwasan ang mga sakit na nakamamatay o nagdudulot ng kapansanan. May bakuna rin ang mga nakatatanda. Kumonsulta sa inyong healthcare worker tungkol sa mga vaccines na nararapat para sa matatanda. Magpabakuna. Huwag matakot. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Kaya let's get vaccinated for a healthy Pilipinas! Todo 7 healthy habits na go! Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Ngunit sa Pilipinas, marami pa rin ang hindi nakakakain ng tama at hindi sapat ang ehersisyo. 2 sa 10 bata na wala pang 5 taong gulang ay kulang sa timbang, habang 1 sa 10 bata naman ang sobra sa timbang at obese. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Para tayo'y manatiling malusog sa anumang edad, sundin ang mga tips na to. Gumalaw ng 30 to 60 minutes kada araw. Tangkilikin ang active transport tulad ng pagbibisikleta at paglalakad. O gumawa ng mga aktibong gawain tulad ng paglilinis ng bahay. Kumain ng healthy at iwasan ang mga pagkaing mataas sa asukal, asin at taba. Ugaliin ang pagbasa at pagsuri ng mga food labels. Iwasan ang mga inuming mataas sa asukal tulad ng soft drinks at uminom ng di bababa sa 8 baso ng tubig kada araw. Pag naghahanap ka ng panghimagas, kumain ng prutas sa halip ng mga minatamis tulad ng cake at ice cream. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Todo 7. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema.
Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Todo Pito. 7 healthy habits na go na go. Get vaccinated. Noong 2017, isa sa bawat 5 batang Pilipino, edad 1 hanggang 2, ang di nabakunahan kontra tigdas at polio. Isa ito sa mga naging dahilan ng pagkalat ng tigdas at polio outbreak noong 2019. Kaya para sa kalusugan ng lahat, ugaliin nating magpabakuna. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to.
sa ating venue sa Fiesta Ballroom Hotel. So it's been a while since our last face-to-face na press conference. So nagpapasalamat kami sa mga media partners natin na naririto ngayon. We are also live sa ating Cisco WebEx para sa ating mga media partners na nasa ibang provinces as well as sa Facebook Live para mapanood po ng public. So before we start, let us take a moment for a prayer and the Philippine National Anthem. Okay, so you may all be seated na. So once again, maraming salamat po sa ating media partners na nandito sa ating venue ngayon. Para sa ating press conference for today, makakasama natin from the Department of Health Bicol Center for Health Development, ang ating program manager for program for persons with disabilities, si Miss Wendalyn Baluis, Nurse 5. Kasama rin po natin from the head of our family health cluster, MO4, Dr. Maita Bobbies. And of course, we have our regional director, Dr. Ernie V. Vera. So let's formally begin our press conference with a message from our regional director. I remove my mask. Amaray na alda po sa gabos, ato yung mga pag-iriba sa media. At least ani yung pakamo, ano, after 2 years na kitang girilingan. Niya ang pakamo gabos. Anyway, pasalamat po kami sa inyong pagsuporta sa tuyang programa dito sa department. Ano? Ang unyan po, kami nagpa-upload kaning sa tuyang press ko na iniyo. So we have to discuss po digdi yung sa tuyang concern sa COVID. Especially po dun sa pagbabakuna sa COVID. Kung nga hababaan sa tuyang kaso digdi, hababa ang coverage kang pagbabakuna and gawa po kitang kay digdi si Miss Wendy na magdi-discuss po ni kang PWD program. Mga updates pong tataw sa endo and of course si Dr. Bobis sa iyang mga programa sa family health cluster po ano. Nakairiba naman dyan ang COVID. Tama.
Okay, so we open po this press con po para ma-share po natin sa itong mga kababayan kung hain na kita paduman, lalo po digdi sa COVID-19, ano? And siguro po, it's high time na gusto ta pong hikayaton sa itong mga senior citizens, ano? Taini po ang hababa na coverage sa tuyang programa sa COVID. And gusto tang ipaabot sa ENDA na ano po si DOH na niya po kabusan sa itong suporta kung ano man po ang namamatian, niya po ang sa tuyang mga ospitals na pwede po nilang i-refer kung may mga namamatian sinda, no? And we have also po the vaccines na dahil man po kita naubos ng kibakuna, we've got some supplies of vaccines especially for all na for vaccinations po, ano. Kaya dahil po mag-atubili na magpabakuna, dahil po kita kinakapos ni bakuna unan. Pasalamat po kita sa satuyang suporta sa itong gobyerno na ang bakuna po kang COVID sufficiente po digdi po sa Region 5. Okay? So, Thank you po, Doc. So, let's proceed po sa ating mga updates. So, kung may mga katanungan po kayo sa ating updates, mamaya-maya po ay meron po tayong open forum. And for our participants po sa WebEx, maaari din po ninyo yan i-send sa ating chat box or sa ating group chat. So, for our first updates, we will be having our COVID-19 vaccination updates from Dr. Maita Yubovi. So, Doc? Magandang umaga po sa lahat. Okay po. So as of July 19, 2022, 6 a.m., ito na po ang ating updates for our COVID-19 vaccination. Okay po. For the COVID-19 vaccination accomplishment, for the target population of 5,040,943, we have 3,819,232 na na-vaccinate na po, or 75.76 coverage rate. Para naman po, for the fully vaccinated, we have 69.16% coverage na po. Okay. Para po dun sa overall accomplishment, makikita nyo po, Albay has 900,156 number of vaccinated, or with a coverage rate po of 79.25%. Ang Camarines Norte naman po ay meron ng 349,724 o 68.17%. Sa Camarines Sur, meron na po silang 1,316,863 or 77.88%. Ang Catanduanes pa rin po ang nangunguna na meron pong 204,850 or 91.66%. Samantalang sa Masbate po, meron na po silang 516,561 or 67.24%. Ang Sorsogon naman po ay merong 521,078 or 74.78%. Para naman po sa ating mga provinces na meron ng fully vaccinated, makikita po natin na ang Catanduanes pa rin po ang merong 197,509,000 or 88.38%. Samantalang sa Camarines Sur, meron na po silang 963,388 or 67.64%. Sa Sorsogon naman po, meron na po silang 371,212 or 67.60%. Ang Albay ay meron 513,755 or 67.38%. Sa Camarines Norte, meron na pong
1,563 na fully vaccinated or 61.71%. At ang huli po, ang Masbate, meron pong 390,178 or 56.86%. Para naman po sa ating mga syudad, ang Legazpi City pa rin po ang nangunguna with 167,603 na fully vaccinated or 97.50%. For Naga City, it's 141,710, which is 83.49%. Masbate City, 67,019 or 81.61%. Ang Tabaco City naman po ay 93,847 or 80.26%. Sorsogon City is 118,267 o 80.06%. Sa Iriga City naman po ay 75,023 or 77.52% at ang huli po ay ang Ligao City na merong 70,186 or 72.13%. Para naman po sa ating workers in frontline health services, meron na po tayong initial first coverage na 188.66%. Samantalang ang fully vaccinated naman po ay 177.25%. Para naman po sa senior citizens, ang for the first dose, meron pong 67.77% and ang fully vaccinated ay 65.33%. Individuals with comorbidity po, ang first dose 102.10%, fully vaccinated 90.86%. And for the 12 to 17 years old po, meron na pong 85.33% and fully vaccinated na 76.64%. Para naman po sa ating 5 to 11 years old, meron na pong first dose ng 23.75%, samantalang fully vaccinated na po ang 17.35%. Para sa iba po, meron pong 88.31% for the first dose and fully vaccinated of 82.27%. Sa katbuuan po, meron na po tayong 75.76% for the first dose and 69.10% for the fully vaccinated. Kung meron po kayong mga katanungan or gusto niyo pong makita po itong mga datos na pinapakita po, you may access this link. Yun po pinapakita natin dito sa ating dashboard. So yun lang po. Salamat. Thank you very much po, Doktora. So let's proceed po sa ating next update. So to give us updates on the Persons with Disabilities program, kasama natin from the Non-Communicable Diseases Cluster 5, Ms. Wendalyn Baluis. So ma'am? Magandang umaga po sa lahat. Good morning po, RD. Opo. Okay, so kami po ay magbibigay ng updates tungkol po sa ating health and wellness program for the persons with disability. Okay, next slide please. Okay, next slide. Ayan po. So ngayong taon po ay meron po tayong tinatawag na pagkikilala po sa ating programa, yung ating pong Persons with Disability sa pamamagitan po ng ating National Disability Prevention and Rehabilitation Week theme. Ang theme po natin ngayon ay kalusugan at kaunlaran ng Pilipinong may kapansanan at isulong sa gitna ng pandemya. So relate na relate, no? At sinasabi po ng ating programa na dapat po ay inclusive yung sa mga health services at sa iba pa pong pangangailangan ang ating pong mga persons with disabilities. At especially nakatuon po sa larangan po ng kalusugan at yung economic empowerment of our
PWDs during the time of COVID-19 pandemic. Okay. So next slide please. So bago po natin pag-usapan kung ano po yung direction at kung ano po yung mga nagawa na upang tulungan po natin yung ating mga persons with disabilities, bigyan ko po kayo ng yung buod po or overview ng ating programa. So nakikita po natin na isa sa bilyon na populasyon po ay globally po, we're talking about globally, ay may nakaka-experience po ng disability. So napakalaki po nitong numerong ito. Sinasabi po sa bawat 7 na tao pong taong may kapansanan. So, okay. Now, pag tiningnan po natin yung mga numerong yan, may mga kwento. In fact, sinasabi na sa bawat disability, 2 beses na mas experience po yung ating mga PWDs ng mga inadequacies or kakulangan sa ating mga healthcare providers, especially po yung mga serbisyo. So yun po yung sinasabi, this is based on our WHO. At 3 beses din po na maaring experience sila na hindi po sila nabigyan or na-deny yung kanilang mga pangangailangan. At 4 na beses din po na maaring hindi sila nabigyan ng magandang pakikitungo. Okay, so they are treated badly. Next slide, please. So ngayon, ang layunin po ng ating Persons with Disability Program ay bawasan yung kanilang kakahiyan. Okay. So ito po yung mission po ng ating programa sa Department of Health sa tulong po ng ating mga key partners na ma-achieve yung kanilang access at mabigyan ng magandang programa tungkol po sa kanilang kalusugan at ibang pangangailangan upang ma-improve yung kanilang health and wellness. So yan po. Sa pamamagitan po nito, marami tayo kumbaga ini-aim na matanggal yung physical barriers upang ma-access nila yung ating mga health facilities at ma-access nila yung ating mga information, especially po yung kanilang benefits and other equipment, especially yung mga assistive devices. At syempre, to make health care comfortable. So we're talking about the financing, especially yung ating partnership with na isa po ito sa pinaka-importanteng tugon or benefits na kailangan mapaiabot din po sa ating mga PWDs. At yung suporta po ng ating LGUs upang ma-address or masagot po yung kanilang mga financial burden. Kailangan din natin tingin yung kaalaman ng ating mga health service providers, kaya po yung ating mga LGU or lokal na mga doctors and nurses ay tinitrain po natin upang magkaroon po sila ng karagdagang kaalaman sa pag-assess at pagkakategorize ng mga taong may kapansanan. Sa ganon ay hindi po maabuso yung ating tinatawag na pag-issue ng ating mga ID sapagkat ito na meron po dialogo sa ating mga partners, okay? At kailangan din po natin na mag-invest ng rehabilitation program. Isa po ito sa pinapalakas po at patuloy pong pinapalakas na rehabilitation. In fact, yung ating pong BRTT8 sa full support po ng ating opisina sa pangunguna po ng ating regional director ay nagbigay po financial assistance. Marami pong mga humihingi na mga ng ating PW rin po na kailangan din po nating iugnay yan sa kanilang rehabilitasyon. So may financial at patuloy pong ina-address yung kanilang pangangailangan, pero ito po ay kailangan idaan sa tamang pag-a-assess. Ano po? Para hindi po ito maabuso. Okay, so next slide please. Okay, so yung ating pong disability prevalence, So tinitingnan po natin na yung ating po palang disability, 12% of those population ay nakakaramdam ng matindi yung severe disability. So iba-iba po kasi yung klase ng mga disabilities, So kailangan po natin i-categorize yan sapagkat gusto po natin tuhugin na mas lalo pong objective yung natin ng mga technical assistance or tulong
Pero kikita po ninyo na hindi lahat na may mga kapansanan ay ating pong napapaabot na tulong sapagkat tinitingnan natin yung degree ng kanilang pangangailangan. So 7% po ay nakaka-experience po ng moderate disability, 23% naman po yung mild disability, at 19% naman po ay walang kapansanan. So base po dito sa ating global estimate po, yung based on the result po from the 2016 National Disability Prevalence Survey. So yan po no yung pinapakita na pwede po natin basihan kung paano po natin mamanibelahin no yung direct nating programa. Napakaganda po at malaking tulong po ito sa pag-uusap. Next slide please. Yan po. So ito po yung ating kumbaga pinaka-Bible, yung direction po at mandato sa ating pong Department of Health sa tulong po ng ibang mga ahensya na kailangan po tingnan yung kabuuan ng kalusugan at kagalingan ng ating persons with disabilities. So syempre, importante rin po na nandun po yung suporta ng pamilya. Okay? So nandun po yung tuon ng ating yung objective po ng ating programa. At para po maabot po natin yan, kailangan po natin pagtulungan yan. Kailangan po natin na meron po tayong improved access to the health services. Kailangan din po natin na meron tayong matibay na data collection sa pamamagitan po yan ng tinatawag natin na Philippine Registry for the with disabilities at kailangan din po natin ating rehabilitation services. So kung paano po natin yan mabuo, no, itong pundasyon na ito, kailangan po natin may matibay po tayo ng polisiya, standards, regulation, at meron tayong matibay na pagkukunan ng source of our financing, yung health information services upang makamtan po natin yung ating tinatawag na universal healthcare. Direction. Please. Okay. So ngayon po, ito po yung data yung region. Ano po? Sa ngayon po ay patuloy po natin pinalalakas po yung ating registry sapagkat may nakikita rin po tayong mga kailangan pang improve. Sa tulong po ito ng dialogo sa ating mga key partners like the PDAW, the PhilHealth, the DSWD, and we have also the National Disability Affairs Office, no? So ito po yung mga key partners po, no, na kung saan po kami ang Department of Health po ay nag-uusap-usap o pagtingnan kung kumusta na po, no, yung pagpapausad po ng ating programa at kung meron man pong mga problema ay kailangan po natin i-address na naayon po sa ating mga pulisiya. Okay. So nakikita po natin na per provinces po ay may na-establish po na mga registry pero kailangan pa rin pong patibayin. Okay? Kailangan pa rin po, may pangangailangan po na pataisin po yan upang makover po no, lahat na may mga disability. So yan po yung hamon. Okay? So next slide po. Okay. So base po sa ating Department of Health Administrative Order, meron na po, no, matagal na po itong ating PRPWD, maraming mga hamon pero patuloy pa rin po natin ginagawa sapagkat ito po ang pinaka susi sa pagkakaroon po ng matibay na basihan upang maiusad po natin yung tama at akmang estratehiya na matugunan po ang pangangailangan ng ating PWD. Sinasabi po ng ating PRPWD registry na this is a national registration in fact, no? Hindi lang po ito sa Bicol region, kundi tinitingnan natin kung paano po tayo makakabuo ng isang matibay na data information na kung saan po ay pwede nating hugutin, no, kung ilan po yung mga nakarehistro po sa ating Bicol region. So ang objective po nito ay makita po natin kung ilan po yung porsyento ng distribution ng PWD at sa pamamagitan po nito ay objectively makapag-issue po tayo ng ID. At this point in time, marami na po talaga no na mga may PWD ng kanilang mga ID. Kaya lang kailangan po natin talagang i-check uli sapagkat may tinatawag tayo na checking and reviewing sa pamamagitan po na to ensure na yung mga ID yun ay talagang tama at kumbaga nandyan pa sila at
na-assess pa rin po sila, no? Kumbaga na-assess po in terms of the medical condition. So kailangan pa rin po, no, na i-monitor at evaluate po itong ID ito. At sunod naman po yung distribution of persons with disabilities with issued IDs by region and province. So ito po yung direction. At yung distribution of persons with disabilities with issued IDs by type of disabilities. So makikita na doon kung anong tipo o kung anong type po ng disability meron po ang isang taong may kapansanan. Okay, so next slide po. Ngayon po, ito po yung pinaka kumbaga bago na version. Noon po kasi ang ginagamit po kasing version sa pagtatala o sa document registry po ng ating mga PWD ay yung version 1. So nagkaroon po ng pagbabago, in-update po yung sistema sapagkat siyempre kahit sa anong sistema kailangan pong i-improve. So kaya po ayan pinanganak po uli yung version 4 para po ma-address po yung ibang mga issues and concerns na maitala po sa ating system, sa data info system. Next slide po. Okay. So yan po yung ating administrative order na yung detalye po kung paano po i-implement yung ating PRPWD through our version 4 registry should be supported, especially by our LGU. So in fact, the PDAO together with DSWD are very proactive in looking at how can we improve, especially if there are some issues and concerns that cannot be resolved until now. Pero ang importante pinag-uusapan para nandun yung commitment and later on nagkakaintindihan kung paano po itatama yung mga kailangan pong lalo po sa mga registration. So ito po yung pinaka-focus po ngayon na malinis at maplantsa po yung ating registration sa ating PWD. So sa pamamagitan po niyan, nagkaroon po ng malinaw na direksyon, malinaw na pag-uusap, yung mga roles and function. Kaya po yan. So nakikita kung paano po isasaayos po yung ating registration system. Next slide po. Okay. So ito po yung napakarami na po na mga polisiyang nagawa sa ating persons with disabilities. In fact, yan po ay pinangunahan ng ating Republic Act 7277977 na entitled the Magna Carta for Disabled Person. That was in 1992. Ang tagal na po niyan. Pero tinignan po natin yung milestone ng mga accomplishment, yung napagdaanan at kung ano yung mga polisiya na kailangan pong ituhog upang ma-address po yung pagkakaroon ng magandang programa para po sa kagalingan at kalusugan ng ating mga persons with disabilities. So marami pa pong nanganak na mga polisiya, the laws and guidelines at ang pinaka bago nga po yung ating AO for the PRPWD. Okay, so next slide po. So yan po, so those are the legal basis. So napaka-importante po na may hinuhugutan po tayo. So i-rundown ko lang po yan just for our information sapagkat ito po ay napaka-importante po especially for our media professionals na yung ating po mga information should be extracted, may mga basihan po para talagang tama yung pagtutulungan ng pagbabahagi po ng ating mga information. So napaka-importante po nito. The Republic Act 9442, Republic Act 10754. So pwede pong picture na rin po yan para madali po sa atin. Okay. And then we have, next slide please. Opo, yung mga legal basis from the Department of Health, especially yung directions. We're talking about the framework and operational guidelines for the implementation of the health program for persons with disabilities. So kailangan po na yung ating pagtatahak sa programa ay isa para po maganda yung resulta, which is to provide access and to reduce the difficulties of our persons with disabilities in accessing the health services and other services pa po. So we have also the Administrative Order 2009-0011. So guidelines din po 'yan in support to the Act of Magna Carta for Disabled Person, etc.
especially for the provision of the medical and related discounts and special privileges. Na isa rin po yan sa mga issues na tinatalakay until now. Okay, unti-unti, okay, nabibigyan po ng pansin no, yung ganitong klaseng mga concern. Okay. So next slide po. Ayan. So another legal basis, yung ating pong tinatawag na national policy on the unified registry systems of the Department of Health. So the Department of Health is actually mandated no to come up with a unified registry for the persons with disabilities. So malaking value adding din po ito for our system, especially connecting to other agency like the PhilHealth. So at this point in time po ay nag-craft na rin po ng ating standard operating procedure para po mabigyan po ng guide yung ating PDAO and other concern relative to the networking, yung mga sa issuance, and then other services that might needed by our PWDs. Ayan po. Next slide po. So it's just a very yung review lang po ng ating mga polisiya. Okay? So kailangan din po inclusive no yung ating mga PWDs for the other health services like for the chronic non-communicable diseases and other related injuries. Yan po. Next slide po. Ayan. So I will not read po no kasi yun po yung direction po natin ha. Okay, na maging inclusive po yung ating health services lalong-lalo na po sa panahon ng pandemya. Okay, so wala pong iwanan na kailangan po ay matulungan natin na mabawasan yung kanilang kahirapan, yung difficulty sa pag-access. Okay, so next slide po. Ayan, next slide. Okay. So may mga ang isa po sa mga concerns na naging gap no ay yung understanding about the definition. Kaya dito po sa AOng ito, iba-iba po kasi yung tono eh. Marami po kasi yung mga nagbibigay ng sarili nilang kahulugan sa mga medical conditions or disability ng isang PWD. So ngayon, pinalabas po itong AO para makalibrate lahat, no? Even the other agencies na ito yung ibig sabihin ng mga disability. Yan po ang purpose mo niyan. So ito po ay napaka-importante rin po na maipaabot din po namin sa inyo, especially our media professionals, upang pare-parehas po yung ating pag-iintindi po no, sa definition ng mga disabilities. Kasi minsan sa definition pa lang, nagkakaroon na ng mga discrepancy or inconsistency sa pag-iintindi pa lang po. Kaya yung iba, medyo, ayan, bakit ako walang ID? Yung iba meron. So, ganun po. So, yan ay pinalabas po upang maipahayag po natin yung tamang definition ng ating mga disabilities. Next slide po. Ayan po. So, the same. And then, we would like, of course, to share with you kung ano po yung ginagawa po natin ngayon. Next slide po. Next slide. Ayan. So where are we now po? Nabanggit ko po kanina na series of conduct of trainings were conducted in the Department of Health. So we always engage our stakeholders like the PDAO, the DSWD, to the social workers, and then the PHOs and RHUs. No? So pinag-uusapan po namin kung paano po paiigtingin at kung may mga issues po regarding the registry, doon na po namin kinakal out. So ngayon, binabangga po namin yon sa ating mga existing policies at sa ganun ay ma-improve yung sistema. Sa ngayon po ay unti-unti po napaplansya yung ating registry. In fact, one of the concerns that yung priority that we will be conducting this year po ay yung establishment po ng aming SOP on the issuance of the ID uli. Para guided po lahat. Kahit iba pong agency ay may sinusunod na isa lang pong procedure. Isa po ito sa lumabas po doon sa mga issue na yung pabalik-balik, no, yung pagbibigay ng access na hindi po tumutugma sa ating mission na dapat madali access at ma-reduce yung kanilang mga kahirapan sa pag-access. So nakita po natin na meron pong
need no sa pag-establish po nitong sistema o nitong polisiya upang ito po yung susundan ng lahat. Okay? So with the help of the PhilHealth po, the DSWD and the NCDA po. And then kasama rin po dyan yung ating patuloy at regular na dialogo po sa ating mga partners upang ma-address po natin yung tamang pagkakategorize or pag-a-assess ng isang taong may kapansanan. Okay. So yun po yung ating direction. So tuturuan po uli natin yung ating mga health service providers kung paano po mag-assess. Okay? So mag-assess at paano po tingnan kung anong klaseng disability meron po sila. So dapat po ay kailangan po na tama yung tool na ginagamit po sa pag-assess or pagkakategorize upang makapagbigay ng tamang diagnosis. So yun na po yung gagamitin po. And then later on, pag ito po ay naibaagi po uli sa kanila. So parang i-enhance lang naman po. So just a polishing of para makalibrate po yung kaalaman po ng ating mga health service providers. So isa po yan sa mga ginagawa na po natin ngayon. Para at the end of that, so happy yung ating mga PWDs. Wala na pong mga biases when it comes to the issuance of the ID. Okay? So lumalabas kasi kahit walang disability, may ID. Yung mga ganon. Ang daming mga issues po. No? But nandun po yung ating direksyon na tutulungan pong unti-unti po ay malinis po yung ating registry. Yeah, so napaka-challenging pero dahil po ito po ang isa sa mga priority po ng aming ahensya at napakilig po ng tulong ng ating director dyan. No? Marami po kaming naibigay na tulong sa ibang ahensya sa pamamagitan po ng pagbibigay ng funding, no? Para masuportahan po yung kanilang info system, magkaroon po ng tao, yung ganun po. At pag-usapan po lagi yung ating PRPWD system. Okay? So, and then we are aiming that our PWD IDs would be able to register at meron pinag-uusapan kung may expiration yan. Yes, parang ganon. Para may monitoring, no? Kung talagang yung PWD yun ay still active and then kailangan i-assess hindi lang physically but also medically. So yun po yung mga isa sa mga kasunduan, agreement. And of course, we want to strengthen the health service provider networks in order to provide interventions, financing system, and of the rehabilitation. So this is a very challenging direction, but hindi naman kami na kumbaga hindi po kami natatakot harapin sapagkat napaka-supportive po ng ating agency with the help of our other key partners. So yan po. So malaking hamon at dahil po nandito po kayo, kami po ay umaasa na patuloy po ninyo kaming susuportahan, lalong-lalo po sa pag-uusad at pagbibigay po ng tamang information tungkol po sa ating mga polisiya. Maraming salamat po sa ating lahat. Just Mabalos. Thank you. Okay, thank you very much po Ma'am Wendy and Dr. Bobby sa mga updates po sa ating mga health programs ng DOH Bicol CHT. So pumunta na po tayo ngayon sa ating open forum at para po sagutin ang mga katanungan ninyo, kasama pa rin po natin si Dr. Maita Bobis, si Ma'am Wendy Baluis at si RD Ernie Vera. So open na po ang floor para sa mga katanungan. Good morning, ma'am. Jess Magallanes po from Radyo Oragon. Tanong ko lang po kay Ma'am Winnie. Ma'am, maliban po sa DSWD and local government unit, ano pa po ang katabang na ahensya kang DOH para po matawan taki makakanigong proteksyon ang mga PWDs? Salamat po sa hapot na magayon. Sa pag-urulay po kaya kan council po, igwa po kaya kitang pigaapod na kumbaga grupo, po yung mga alliances na pigtutukar kung paano po ma-address ang pangangaipukan sa tuyang PWD. Ang mga composition po kaini, inot na inot po syempre
nagte-take lead din po nagte-take lead po ang Department of Health sa PRPWD, sa registry po. Pero yaon po ang National Council for Disability Affairs, yung mga PIDAW po yaon po dyan. And then mga very proactive po ang satuya mga PIDAW officers no, sa pagtabang kapag sabot, pagtaukan sa indang mga issues, na dakulaon pong bagay para dangugon kung ano pa po ang kaipuhan na i-improve no, sa sistema. Ang pangtulo po, yaon po ang satuyang DSWD. Sapagkat dakulong pong programa no, ang satuya pong DSWD na natutugunan ang pangangaipukan sa tuyang mga PWDs. In fact, may mga financing assistance support man po sinda na sa tabang po kay ini mga financing support buda rehabilitation may rehab program man po sinda igwa sindang aftercare so mga araw po kay ini mga programa nakaipuhan ta pong dangugon kung kita po nagtitiripon para po maipaabutan man po no. Okay, so ini po. And then malidaban po dyan, yaon din po ang satuyang PhilHealth. So inform po kami kung paano po ninda matutugunan po no so mga claims or mga benefits din po ng satuyang PWD. Kaya lang po ang pinaka-challenging diyan, dapat po itong mga nagduduruman ng mga PWD nakarehistro po yan sa satuyang pigaapod na Philippine Registry for Persons with Disabilities. So ang pinaka challenging po para po ma-cover no lahat na kumbaga matauan ki access na maabot itong pighapot tataramtang ano yan access sa medical as in mapababa ang kadipisilan ninda no sa pag-abot kan sa ibang serbisyo patibayon ta sa pagrehistro tanganing gabos po iyan no magkaigwang right na ma-access kasi kung mayo po kitang tamang rehistro no tapos daiman po ina-access kang PhilHealth talagang dai po sinda makakaiba sa kung ano igwa ang satuyang maray na gobyerno. Ano po? So, ma'am, last question po and follow. Ma'am, ang mga person with ito pong may mga diferensya sa pag-isip, it is considered as PWDs. Opo. Oh, now ano po ang pigitataong tabang yan kang Dios? Kasi pag minsan kami sa broadcast, dakulo ng marani sa mga nagbabalaw-bagaw, naging violente na. Now, pag minsan po tabi na didipisal malocate ang pamilya. Now, as far as DOH is concerned, ano po ang pwedeng itabang sa mga arog ka na till now, nagdadakol na naman po digdi sa Legazpi and other places sa Bicol? Iya po. Okay, so magayon giraray no, magayon na concern iyan. In fact talaga nahiling ta po iyan. Inot, ang mental disability po saro po ini sa mga persons with disability no. Ibig sabihin, saro lang po ini sa mga kondisyon na may disability kan sarong tao. Ang hapot ni sir kung ano po ang magiging aksyon no kan bawat dakulaon po ang papel no kang lokal. In fact, magayon nga ni taigwa na po kita ngunya na batas. Pigapod ta pong Republic Act 11-036 ipong pigapod ta pong National Mental Health Law. Ang National Mental Health Law pigmandahan po kita. Ang mandato po kaiyan ang Department of Health pag abot po duman sa salud hilingon asin siguraduhon na may itatao na serbisyong pangsalud sa satuyang mga pasyente na may hilang sa isip. Pero dakulaon po ang papel kang lokal na mag-establish kan sa indang pigapod na local mental health program. Pero sa paagi po iyan kang council. So sinasabi po sa batas na kamo ng mga lokal kaipuhan magtarabangan kita kasi ang mental health issue po is a public health issue. It's not only the issue of the Department of Health but it has also to be addressed by everyone. So kaipuhan po na ang lambang ahensya malinaw ang direksyon, malinaw ang papel, tangani pong ito pong mga mandato po sa INDA sa pangaran po kang National Mental Health Act, utubon. Tangani pong ma-address na po itong nagbabaralaw-bagaw. Okay. In fact, ang saro pong taong ipig-apod tang mga vagrant person, base po ini sa satuyang medical na expert, no? Sa tuyang mga psychiatrist. Bako po gabos ng mga taong vagrant, yun mga lalakaw-lakaw dyan, may diferensya. Okay? So base po ini sa indang experiences. Kundi saro po duman ito pong mayong
mga homeless daing naiistaran. Okay? So, saro po ining social issue na kaipuhan pong i-address dahil ang medical po, ang Department of Health, mati po ang lokal na rural health units, dahil man po yan basta-basta pwedeng kuhaanon. Okay? So that is the violation sa law. Okay? Dahil po yan pwedeng puruton sa nabigla, darahon po duman. Dahil pig-apod po kitang, dapat may informed consent po yan. Nadakulaon po ang responsibilidad kang pamilya. Yan po ang gusto tapong i-inform po sa satuyang pong sistema na pig-address na po yan sa pamamagitan po kan satuyang council. May mental health council po kita. Okay, ma'am. Last question, ma'am. Now, as a barangay official, kami po sa barangay may residente po kami na talagang nagka-difference sa pag-isip. So, ginibo mo na po ang gabos na i-refer mo na sa DSWD in other offices. Ang problema na lang, ma'am, so pag-maintenance niya kang bulong. Kasi po, pag di siya nakakainom ki bulong, talagang nagbabalik po sa yung namamatian. Now, as far as DOH is concerned, ano po ang pwedeng magibok and may capacity as a media man in as a barangay official para po din naman makaigwan ng problema sa parents? Salamat po, tanahapot po iyan. Okay. So, actually po, ang Department of Health, kanina po na-mentionar ko na ang mandato po kang DOH, nagpapara-training kay mga doktor. Okay? So, sa tuya pong mga doctors from the rural health units, kasi syempre, ang dalagang tangon yan, primary health care. So, ang DOH po, pagkatapos ko po na na-train sa tuyang mga doctors and nurses para maturuan po sila kung paano mag-assess. Although may foundation na po sila sa mental health, pero kaipuhan pa rin pong tabangan, no? Para mas lalo maintindihan, especially po yung programa ng mental health. Ngunyan, tatawa na po ta, no? So, we also provided commodities. So, meaning to say, ang lahat po ng mga rural health units ay may access sa gamot. So in fact, yan na naman, napakalaki po ng support ng aming opisina. Okay, si RD, nagbigay uli, makulit kasi yung mental health. We appropriated 3 million for the procurement of the psychotropic medicine. So meron po tayo niyan aside from the commodities received from the central office. So maliban po sa gamot na pinapadala, binababa po ng DOH, meron din po, gumawa rin po ng aksyon na bumali ang region, ang CHD ng mga psychotropic drugs upang punuan. But, ito yung ating direction kasi di ba may devolution na tayo. Ano po? Okay, so ito yung ating very challenging part na habang naghahanda, kasi in 2024, ito po yung mga information na sinasabi na namin sa LGU. For 2022, ngayon po yan, hanggang 2023, okay, ito po yung yung DOH, kami tutulong pa sa lokal. Kami pa po ang magbibigay. Kasi di ba yung ating batas sa National Mental Health Law, bago pa lang. Okay, so meaning to say, hindi pa nakapag-dive in yung ating LGU to implement that. And we understand that. Okay, so with our proactive dialogue with our council, pakikinig sa kanila na ito pala yung kanila, hindi pa naman sila ready, pumapasok po yung ating Department of Health. So, tumutulong po, nag-finance po uli, nagbibigay po ng ating libreng gamot po iyan para po yung maintenance ng ating mga may sakit ay mabigyan po. Sa tulong po yan ng ating mga doctors sa rural health unit at pati po yung ating mga BHWs list po ay binigyan kaalaman. So tamang-tama nga po sa kabila po, yun din po yung ating mensahe na para ma-access yung ganong klaseng pangangailangan sa gamot ay kailangan mabigyan po ng tamang kaalaman. Yan po. Okay, thank Yes you po, very much po. So may cue po tayo dito. Let's start po muna dito kay Sir. Sir. Yes, ma'am, good morning. Andy Madrigaliho po, Radyo Oragon. Ma'am, nakasentro ang usapin natin ngayon doon sa pagparehistro ng mga kapatid nating PWD. Opo. Kailan po ito magsisimula at saan sila pwedeng pumunta para Okay. makapagparehistro? Opo. So, in fact po, bawat probinsya, munisipyo, meron na po, nag-umpisa na po yan, sir.
Kasi lahat po ng mga focal person po sa province, tapos yung mga PDAW po ay tumutulong sa pag-register na po. Yung pinalabas ko po kanina, sir, na registry, yun na po yung naumpisahan ngayon na registry. At patuloy pa rin po na nag-cleansing po tayo ng ating registry. Kaya po malaking tulong po yung ating media professionals na sabihan po yung ating kahit yung ating mga barangay officials na it's high time uli na tingnan, no? At i-update yung kanilang registry. Okay, so Sorry yun po po. dahil hindi ko naabutan yun. Ay, opo. Sorry. Oo. So, Yun, opo. may pangalawang tanong po. May mga kapatid natin, may mga kapatid po tayo na PWD na gusto pa po silang magtrabaho. Halimbawa yung dumulog sa akin po na putol ito. Dati siyang empleyado ng although pulisya, tinamaan ng bala, naputol yung kanang braso. So sabi niya, gusto niyang pang magtrabaho dahil ang nakukubra niya sa pensyon, 3,000 na lang. Sa pwede siya. O kaya magpaparehistro muna siya bago natin matulungan, mabigyan ng trabaho po. Okay So po. kaya kung paano po siya makakapag-trabaho po. Opo. Maganda po, sir, na lahat po na may mga disability conditions ay ma-assess. Okay, so unang-una po, kailangan tingnan sila kung meron pong disability. Saan po sila pupunta? Sa ating pong mga doctors, sa rural health unit, upang ma-issuehan po sila na may kapansanan talaga. Yung medical certificate, okay. Ngayon, yung medical certificate na magpapatunay na meron silang kapansanan, ini-register na po nila yan sa kanilang respective provincial or municipal disability affairs office, yung PDAW or MDAW na sinasabi natin po. So yun po, dun po nagpaparegister. Pero yun naman po ay kumbaga joint info with the DOH kasi isang system lang po yan pero mabiview naman po ng authorized. So ngayon, kung ang tinatanong po about sa livelihood, malaking tulong po kasi talaga ang registry upang pag-usapan ng isang lokal uli. Kasi di ba yung ating batas sinasabi na kailangan magkaroon ng programa para sa ating mga persons with disability upang matugunan yung kanilang pangangailangan. Maging inclusive kahit sa anong sa ano man pong special po sa trabaho. So ito po yung tinitingnan, ito po yung dream natin. So malaki po ang tulong ng isang lokal upang mag-design or gumawa po ng isang programa na ma-address po yung pangangailangan. Ang papel po ng DSWD po ay napaka-importante, no, sa pagkilala po ng pangangailangan panglipunan. Yung kung ano po yung mga social needs po ng ating mga PWD, especially po yung sa trabaho. At kilalanin kung ano po yung mga merong livelihood project po sa loob ng lokal upang mailing po. So, ang PDAW po ay napaka-proactive in terms of connecting kung ano po yung kailangan po ng kanilang co-PWDs. So, kaya pag meron kayong very active na PDAW, so maganda ang result din po niyan. Okay? So, ang importante pinag-uusapan po, no, sa kanya-kanyang lugar, yung kanilang problema at pag-isipan kung paano natin matutulungan. Ang Department of Health naman po ay gumagabay, no? Kung ano po yung dapat nating tahakin at nagbibigay din po ng mga ng mga assistant, pero nababase po yan sa tamang at objective na ebidensya. Okay, so dapat evidence-based. Kaya nga po, ini-strengthen po natin yung ating PRPWD. Sapagkat pag hindi po yan nakalista, paano po natin matutugunan? Okay po? Salamat po. Nakaupalan. Maray na aga po, ang concern ko lang po kay Director, then kay Ma'am, kay Dr. Bobis. Ito po yung may kinalaman dito sa vaccination natin. Lampas na isang taon po, patuloy tayong nagsasagawa ng vaccination. Ano po yung pinakarason bakit hindi maabot-abot yung herd immunity natin dito? I think yung Legazpi lang yung pinakamataas. Maray na daw ulit po, no? Yes po, tama. Ang doon po sa ating fully immunized, no? Kung makikita nyo, even ang Catanduanes province po ay mataas din po sila kung tutuusin, no po. Sa ngayon po kasi patuloy pa rin po tayong nagsisweep, no? Nagsisweeping. Patuloy pa rin po yung demand generation natin.
kahit po hindi lang sa school-based, community-based, umiikot po ang ating mga kasamahan para po patuloy na mabakunahan yung hindi pa nagpapabakuna. Ganoon na rin po dun sa mga booster doses. May mga insidente po kami na meron pa rin pong agam-agam kasi yung mga tao. At yun naman po ay na-address natin kasama po ng ating mga nandun po sa mismong barangay. Kaagapay po natin ng ating mga barangay health workers, mga NDPs po, no? Yung mga point persons po. Kaya hanggang ngayon po, no, doon naman po sa ating ginawang demand generation, dumataas naman po yung ating mga vaccination rate. So, yun naman po yung ating kasalukuyang makikita po sa komunidad. Thank you po, Doktora. RD po. Duman sa issue na dito nagpapabakuna, ano? Kung ilingon tabi rin doon sa datos na present ni Dr. Bobis, ang hababa po dyan is yung sa tuyang mga senior citizens. Mga kaedad ko, kaedad ta. Ayo. Nga ta habo magpabarakuna ni yung mga senior citizens. Yung sa tuyang issue digdi Ilingon po nindo ta may instruction baga po si Presidente Marcos na by the end of his 100 days, at least 90% na kan senior na bakunahan. Pero ang Bicol, nasa 60 plus lang kita, di ba? 67% ano may tan. Oh. Dakulang hahabulon ta ka na eh. Ang sarong problema ta po kita talaga, prangkahan na lang kita, ano? Ang sa to mga senior citizen po, habo magpabarakuna. Nga tataharabo. Primero, ang sa indang pagkaintindi kang pagbabakuna, bakong maray. Garong sa inda, pagabat iniyo. Ikadawa, arani naman sa nangyayang kami, di naman niya kami mahali sa kinaban. Then in the po aram, na ang sa tuyang bakunang iniyo, dakulang tabang po ini sa inda, especially po duman sa mga senior na nagpupuong pa lang, 60 pataas. Dakula po ini tabang na dahil po sinda makaabot duman sa sinasabitang serious cases, di ba? So iniupo so na nalalaog na sa ospital, at the end of the day, nasa ICU na. Sarong factor din po panghilingon ta is, kung ika sarong senior na ika naka-COVID, magabat pong epekto ini sa pamilya, na inaalagaan ka sa ICU. Apisar po kayan, na si DOH, pagal na po kami nigdi, pero dahil po kami totoo talaga napapagal. Lalo po kami ginaganahan, pag ansa mo mga kauli, mga matagasampayo, nagde-demand generation po kami, tudo-tudo yan, para ma-overcome po ini o misconception po kan mga senior citizens. Iyon lang po yung nakapababakan sa tuyang accomplishment tigniyo sa Bicol. Partly ining senior. Kita lang po sa ibang rehiyon ang pinakamababa. Anong kaibahan kang senior citizen digdi sa Bicol at saka sa ibang rehiyon? Sige daw. Sinda nakakabakuna kay mga 80%, 70%, 90%. Sa Bicol, 67 lang garo kita. Ababaon. Kaya nga po kami nakikimahirap na kami sa mga miyembro kan asosasyon ko mga senior citizen. Na sunak barako ng senior, harapotado po nindo kung ano namatayan ninda. Especially po rin sa booster. Ako nagpabakuna na, kumpleto na ang booster ko. Ano ang namatay ko? Simple lang naman. Nagtanglay ng sama ini sa kuyang shoulder di. Uminom lang akong sarong paracetamol na 500 mg. Dahil na, nawara na. Ang pinatatakutan ka sa tumakiribang senior pala, ang side effect. Na ang kuminsan, kulog kang payo, natatangla ini ubagang ano niyo, ining abaga. Na kung pwede naman, if you try to think of it, pwede kang mag-inom kay paracetamol. So ina ako nga ni 94 na, pinabakunahan ko. Nagkulog man lang sa iyang ini. Nagtanglay, di pinainom kong bulong na wara. Natato sa iba, na bakunahan lang kay 2 beses sa buod ng pa-booster.
Hindi aram, kulang pa ang dawang tudok. I'm talking of all the COVID vaccinations process, ano. The mere fact na nabakuna kidawang tudok, it doesn't follow, covered ka na kang protection kan vaccine. You still need to have 2 boosters. Ang iba paano din naniniwala sa bakuna? That's a reality. Hilingunin, di ba? Digdi sa to sa Bicol, nagbaba ang kaso dahil sa bakuna. Ngunya, nagpupuo na po kita magkatatarasan sa tuyang kaso. So, naghahalakaw ang NCR. Natural yan po, pag naghalakaw ang NCR, after 2 to 3 weeks, mahalakaw si Bicol. Yun, naghahalakaw ng kita ngunyan. Pero ang paghalakaw po kang sa tuyang bakuna, digdi, ang paghalakaw kang COVID, bakun makaskason. Araw kang dati, na 2020. Ngata, epekto po yan kung pagpapabakuna ta. Paano pa kung nabakunahan tang puro nasa 90% po kabusta kategorya? Di dahil COVID sa Bicol. So yan pa sa tuyang challenge. Ano? Gusto ko may paabot sa inyo sa media. Na ang satong challenge ngunyan, ang satong mga senior, kasenyoran di diyo sa Bicol, harabo magpabarakuna. Yan ang satong dakulang problema po. Lalo na po may instruction si Presidente na by the end of his 100 days in office, dapat ang senior citizen po sa bawat rehiyon ng Pilipinas, 90% ang coverage. Pero ang 100 days niya, October, November. October or November? October po. October. So, August, September, October. Roughly 2 bulan ka lang magpreparar. Kaya ini po ang samuyang orgulyo po sa Indo, matabangan nindo kami. Nadakulang role kan media po na makonvincer tayo sa itong mga kasamang senior sa Bicol na magpabarakuna. Kabos mi na pong ginawa, nagbaba na kami, nagdemgen, late lang pong tinaasan. Nagtaas, pero bako po siyang makonsider na may turning effect. Kulang pa po. Kaya ngunyan nagpa-press con kami, tabangan po ninyo kami, tadakol po ang sa indong coverage, di ba? Dakol na abot ninyo to your information campaigns. Tabangan po kita, magtarabangan, na makonvincer po ini sa itong mga kasenyoran din sa tuwa sa Bicol na magpabarako na po. Nakulang bagay po ini sa pag-control kay COVID. Na nagiging reservoir sila po kung mga hilang kung sakaling dahil sila mabakunahan. Iyo? Okay, sige. Thank you. Good morning po, Sagabos. Being alerta po of Zoom Radio Legazpi. May addition lang po ako duman na director sa imo pong statement about kunata until now ang mga senior citizens and some of the individuals ay di pa po nagpapabakuna talaga. We heard and ini po personal na na-experience ko na may mga rural health units na talagang sabi mi nga ni dahil may aram kung nakakatabang sa DOH or minsan napaparaot. Ang rason po kang ibang individuals, pigdadaragitan da po sinda. Ikukonbinser sinda na magpabakuna, pag-abot duman sa site, riramlaman sinda. Nan sabi ninda, imbis nga niya na mainganyar kami, gari nagluluya so kurso nata mi, takang inot pa sa nga kulang kami ki information. We are not well informed and it was not disseminated to the public kung ano po ang magiging epekto. Kasi nagpaparahapot po sinda, tama po sa taramon mo, Director Tabe, na naghahapot especially the senior citizens. Ano ba ang epekto kang bakunang ini? Kami po sa media, as a broadcaster, I always reiterate to the public kung ano po ang benepisyong makukuha kan sa wrong individual, especially sa senior citizen, pag vaccinated. Kaya lang po may mga times talaga na daisin na naingganyar por dahilan nga ni po, nasabi mi, at the back, maigwa po lugod kinagpaparakontra which is connected pa po sa DOH. Nasinda naghahapot. Ano po ang resulta sa muya kay ni? Imbis da na simbagon sinda siguro, you know for a fact na medyo pagal naman po talaga ang mga nasa RHU, pero dapat dahil po nila pagdagitan ang tao.
taramon po ni Daki Maray. Kasi nagko-convince po kita na magpaparakuna sinda pag-abot duman sa site, ay syempre aram ta po na yaon na nga ni ang pagduha-duha kan tao, lalamlaman mo pa, di mabalik po. Until now, even Masbate Province, ang Masbate po until now, di ba hamaba pa po so bilang ka nagpapabakuna sa inda. Dahil po may nagkapira pa, na dahil pa nakukumbinsir talaga, lalo na itong mga nasa Haragyo, those who stayed or residents of far-flung areas, dahil pa po sila naabot. So pag pinaapudan, minsan, iuruga ka ng gurang. Kasi ang mga gurang, kilometers away, dahil na po kaya magralakaw minsan. So dawa gurano po ang kakakonvince kung yaon po ang pagduha-duha kan tao. And ito pa po, Director, siguro suggestion lang po na makatabang din po sa DOH na nataday po pagkasuhan itong mga nagpo-post kin mga against para po sa bakuna. Saro pa po ini na itong mga sabi ng side effect, nagburutok so pandok, nagpurutok ang pigbakunahan, saro po yun ka nakakadisganar para po sa mga individuals. Natural kung ako may comorbidities, dahil na po ako mapabakuna. Kasi ang rason, para nga niya kinalintura sa tugang ko pagkatapos biglang naglubo nga niya ang payo. Sa hiling mi po, kami po sa broadcast, I don't know about my colleagues here, but on my part, permita po inipig e-ere, ano? Na makonvince ang mga kapwa niya to Bicolano. Pero kung yaraon po ang manlaylain na issue, saro po ini kang faktor na nakakapagpapahaloy po kang proseso. Maybe it's about time nakarasuhan na po kayo din ni Director, suggestion lang. I don't know kung agree ka mo po sa kuya. Kasi hanggat yaon po yan, ang cyber libel, okay naman sila na magkaso kay mga individuals eh. Di ba? Ang gobyerno po ini. Project ang gobyerno para po sa tao. Now, kung padagos po silang magpaparapost kay Arog Kayan, I don't think na matapos po ang termino ni BBM, maka 100% po kita kang pagpabakuna. Totoo po. And anyway, additional ko lang po yon. But ang question ko po about digdi kay Madam sa PWDs. Ano po? Thank you po, Director. Ang problema po ma'am kang PWDs especially na yaon sa mga munisipyo, Haragyo po, maray na nga ni digdi po sa Legazpi, Daraga, Kamalig or in Albay, in general, kasi harani po sa regional office kang DSWD. Every time po na may pangangaip kang bulong, financial assistance, nakakadalagan po sa regional office. Ang problema po, talking of DSWD again, may nagkapira po kasi sabi ninda ang DSWD officers da ka mga LGUs is bako man under talaga kang DSWD. Kumbaga parang ano lang po sinda ma'am, parang hinair lang sinda or pinakairunan lang sinda kang DSWD regional office, but they are employed through the local government units. So kaput sinda kang mga mayors. Di po ba? Now, ini pa nagiging problema sa mga munisipyo. Kung maigong mga PWDs nagdudulok, like before, araw ka mga senior citizens, ang OSCA, na obligasin na talaga na kukuhaon ng site kang mga senior citizens. But this time, pag naaraman po kang ibang mga DSWD officers, lalo kung kanina na sa pag-iisip, like what my colleague said a while ago, minsan po pigi-iriwasan ninda eh. Lalo na itong may mga tatakang politika, ini po ang number one. Whether we admit it or not, ito po ang totoo. Mga haragyong pamilya na day naaabot kang dalugdog, buda kikilat, mga pamilya na nasa ibong kang politika, minsan po day natatawan iniki oras na pag-atindiyo. So this time maybe, because DSWD, na ang DSWD, malawak ang scope kang sa indapong trabaho, day daw po pwede madam na makapag-ano kita sa national na mag-separate po kisarong agency para lang po duman sa may mga mental health illness or mga concern kang mental health. Kasi kung pag-arog po kayo ni, aram taman po na ayaon ang national mental health, pero okay lang po yan kasi nag-accept, nag-cater sinda kay itong mga pasyente na para po sa inda. Pero pag abot po sa lokal, especially na pagtatao kay bulong, nag-aagi sa RHU, ang problema po minsan, yung nga yung problema kang mga residentes minsan, pagtaram ninda king dawa nga niya may bulong dyan, tataraman kami magpakal kamuta, orang available. So nagkakaigwa po kay problema sa lokal. Arog po ka ng totoo.
For several times I encountered like this problem na naghapot mo po kita, nag-investigate kita po sa mga rural health units. Yan po ang kasikasin pagtataram ninda. Nakarak lang po baga ang depression, yaon po sa mga poorest of the poor. Bibihira lang po ang may kaya sa buhay na nakaka-encounter kay mga depressions. So, itong kulang sa mga suporta na dapat matawan, minsan po napaparayo sinda po sa buot kang gobyerno. Thank you very much po, Madam. Kung sakali lang po na matawan po ni Noras. Salamat. Okay, so any comments po, RD or Dr. Bobby, sa first part ng question po ni Sir or ng comments po? Ano yan eh. Concerning po dun sa sinabi ni Sir na kasuhan, di ba? Yung nagruluwas dyan sa Facebook, sa Twitter. We have raised that to the National Vaccination Operating Center po eh. Several times. We are still awaiting for the response. Kasi medyo, may legal concerns yan eh. So, di man basta-basta po. So, sinda, makatao tulos ki judgment or decision on that. Pero in reality po, perambulan na po nakaagi yun eh. Na we have sent that. Yung mga picture po dyan na yung anong doktor dyan eh. Na nag-anti-vax. So we have to send that to invoke para madesisyon. Kasi at our level po, we cannot move eh. Kasi natatalian po kami ng policy. So we usually bring it to the invoke for policy decisions and future actions po. Especially po kung it takes on the legal aspect po eh. So medyo duman po naghahaloy. Kapag nagkarasuhan na po yan, ibang kurulay na yan. So we still are waiting for the response from the invoke. Regarding po duman sa so duman baga tayo sa sinabi nindo na mga masungiton. Yeah, we heard from that eh. Na usually at the peripheral level din. Na there are times talaga na data mo po ma-prevera niyan. But we want to be informed kung sisay po ito. Probably you have to write us. Kasi pwede naman na isurat sa LGU yan eh. We can inform the mayor or the rural health unit staff para po makaulay man lang yun. Kasi not only po pa naman for the COVID dyan eh. In other cases din po, sa mga typical patients lang po siya. May nare-receive kami mga reklamo din na pigarasudan. Pagal na nga si pasyente, hali na sa malharay yung barangay, pag abot mo niya, dadagitan ka pa. We have received a lot of complaints po that. And we usually inform the local government unit about po, the mayor and of course the MHO or the rural health physician po. Well taken po yan eh. Kaya lang po, the action of course will be coming from them. At least we have already informed them of what happened. Okay. Dagdag lang po ako, sir, no? Regarding una dun sa yung nabanggit nyo, yung mga facilities, RHU, na medyo hindi maganda ang approach po sa ating mga senior citizen. Ipaalam lang po namin na ngayon ang mga RHU ay may mga license na rin po sila, no? Parang mga hospitals na may license to operate. So sila po ay binabantayan, minomonitor na rin po ng DOH. Ngayon po, pwede po kayong, kung meron po kayong personal knowledge or tungkol sa mga ganitong insidente, pwede po kayong sumulat sa amin para po pwede po tayong makipag-usap dito po sa mga health facilities na ito na meron pong mga incident or complaints, no ho. Mas madali po kasing i-investigate, kausapin, or kasi kami naman po sa DOH, we always mediate, no ho, between the health facilities and the clients, no ho. So yun pong mas maganda. Sa ganito po kasing proseso, maayos po natin kung ano yung issue. At sila din po nagiging, kung sino man po yung mga concerned na health facilities, mas nagiging conscious po sila sa kanilang mga ginagawang trabaho kasi parte po ito ng kanilang serbisyo. Pwede rin po kasi itong maging cause po, no, kung meron po, this can be administrative cases against the health facilities po. Yung po ay depende sa magiging findings po. Tapos po dun sa unang na tanong nyo rin po, sir, no, regarding dun sa mga senior citizens na medyo, hindi naman medyo, talagang may agam-agam pa at nagdududa at maraming worries, no.
Kaya nga po ngayon may ongoing din tayong training po para sa mga barangay health workers po. Kasi sila din po yung aming tinatap. Sila po kasi yung mga malalapit. Alam niyo po kasi 'di ba sa ibang mga syudad na matataas ang kanilang vaccine coverage kahit na po sa senior citizen. Alam niyo po ang nakita po namin na isang sikreto po, yung pong mga malalapit, mga health workers na malalapit sa barangay, sila po kasi talaga yung pinagkakatiwalaan eh. Kaya sila po ang tinatap namin ngayon na sila po talaga yung magmi-mediate. Maliban po sa ating media, tinatap din po natin yung mga pinakamalalapit po natin sa komunidad. And those are the barangay health workers, even the NDPs po. Kaya yan po ngayon ang mga actions natin sa region po, sa DOH. At umiikot po kami, maliban sa pagmo-monitor, umiikot din po kami at kinakapacitate natin lalo po yung ating mga tao sa ibaba, yung nasa grassroots po. Kasi naniniwala po kami, no? Kami po kahit kami ay mga eksperto, kahit kami po ay magagaling at panay-panay po ang pagpapaliwanag. Ang pinakamahirap po kasi kunin yung tiwala. Tama po, di ba? Ang isang tao, ang isang pasyente o kliyente, pag malaki ang tiwala sa atin, kahit po hindi ka magpaliwanag ng sandamakmak, basta malaki ang tiwala sa'yo, sumusunod po yan eh. In fact, sa isang city po, no, kapag yung senior citizen, nakuha po nila ang tiwala at napasunod nila, sumusunod po yung buong pamilya. So siguro yun po yung sanang isang makuha nating strategiya para po tumaas ang ating vaccine coverage. So yun lang po and thank you. Thank you po. So for Sir second concern po, Ma'am Wendy, do you have any comments po? Salamat po sa pagpaabot po kan sa indong obserbasyon po, sir. Ano. May duwa po akong na kumbaga nadakop nakahaputan duman sa imong big race po kanina. Inot po tungkol po ito sa serbisyo, sa sistema po kan serbisyo, manungod po duman sa sarong PWD na kung pwede po ining maging separate, no? Okay, so we are talking about the services, okay? And second po yung ating I think it's a structural system. Structural kasi it's all about the yung ano po yung the agency na DSW2 kung okay lang ba na gano'n yung ating suggestion or recommendation to reach that at the national level. Now I would like to directly address the first, no, which is more on the service system concern. In fact po sir, ganito po 'yan. Ang PWD, ang persons with disability, no, based on our definition, papasok po talaga kahit yung ating mental disability. Because mental disability is one of the disabilities, no, of a person. But when it comes to categorization, because you mentioned a while ago na paano ba natin isi-separate, no? Pwede po ba na yung yung mga physical, kasi naintindihan ko po yan kasi isa po ito sa mga concerns na na-erase din po sa amin. Maybe because of we need really to strengthen our concerns of the stigma and discrimination. Okay, so ito po yung concern na gusto po natin palawakin pa. Because when we talk about services, especially the health service, so we really need to assert the inclusion of our health services or whatever to address the need of our persons with disabilities. Yes, we have our National Mental Health Act. Sa ating National Mental Health Act, meron naman pong mga customized na mga intervention. So anyway, ang ating health facilities naman po, kung titingnan po natin yung ating system, ano po yung health system. Sa rural health, sa RHU, sa primary health setting, package na po kasi yung gusto nating ibigay. Kung nandyan na lang naman po yung isang taong may kapansanan, pero sa tingin po natin sa ating objective assessment ay meron multiple disabilities kasi meron yan. Maliban po sa kapansanan sa isip, meron din po siyang kapansanan physical. Meron nga pong kapansanan sa pagsasalita. So in other words, we're talking about a technical aspect to address the need of our persons with disabilities. So ngayon,
kapag ito po ay kumbaga tinulungan po natin masuportahan yung pag-a-assess, yung competency ng ating mga health service provider, wala pong issue dyan. Because they themselves would be able to address and categorize kung ano po yung pwedeng ibigay. Kasi isa lang po, yung halos lahat ng mga health programs, ang nabibigay isa lang po pagdating sa baba. So, you see now, it's really difficult for us to separate one health concern from one individual kung nandiyan naman. Kasi gusto natin ibigay lahat nandiyan na. Now, when we are talking about how can we separate the provision of the services to persons with disability and persons with physical or orthopedic, I think it's just a matter of wide dissemination and information to address the stigma and discrimination. Because when we look at a person, we need to look at to provide a better well-being for a person, irrespective or regardless kung ano po yung kanyang kondisyon. But anyway, when it comes to the intervention, we have a very robust referral system na in-strengthen natin na pagdating sa baba, pag nakita niyang mas may specialized care na kailangan yung PWD, so it has to be referred to a facility which will cater all the intervention. So yun po yung direction natin ngayon na patuloy po natin yan na tinitingnan. Kasi yun po yung ating mandato na tingnan kung gaano po ka-effective at ka-efficient po yung pagbibigay ng mga health services sa ating mga kliyente. At maganda rin po, sir, actually, I appreciated the way you feedback to us some of the external clients, yung mga ganong klaseng mga behaviors, because this is a positive input to our office. So in fact, we really appreciate that, and we are so happy that the Department of Health is an ISO accredited, meaning to say we are in accordance with the quality system and we are abiding to ensure that we are providing talaga ng yung as much as possible we improve, kasi kailangan tingnan talaga natin kung paano talaga mapabuti yung pagpapatupad ng ating health services. So yun, we are open to that I can call that a very constructive feedback, because we really encourage our external partner like the customer and the media professional to be part of our decisions, So this is how we can see how we can improve and relay also para pag-usapan pa po kung ano pa po ang dapat na pagbutihin. Okay, pero sa larangan po ng mental health, customized po yan sa pagbibigay ng intervention. Hindi po yan dahil po yan pigmimix sa tuyang mga physical dahil po. Kaya nga po igwa po kita digdi. Pero opportunity po ini para maaraman po kang gabos na igwa po kitang specialized care facility which is the Don Susano Rodriguez Mental Hospital. Okay? So pig-apod ta o mas kilala sa apod na Kadlan. Okay? Kaya yan po ang satuyang hospital para sa mga may problema sa isip. Pero syempre, di ba kanina na mention ta na dahil nga ni pigaabot kang daguldol. Okay. So gusto tang ipaabot ang satuyang serbisyo sa baba pa sana. Kaya sa mga doktor dapat talagang competent sinda na maski sa pag-assess pa sana as in pagtao kang first aid sa mental health, tatao po sinda. Tanganing sa tamang pag-assess boda pagtao ki subulong kasi itong mga maintenance po, pwede na po yan sa baba. Hali naman po yan duman sa mga psychiatrist, sa mga psychiatrist po or other health facilities. Kaya tanganing mabawasan po so gastos mag-out of pocket especially for the family. And ang pinaka-challenging dapat magayon po talaga na pirming may regular na dialogo sa baba, hilingon kung paano po paandaron ang mental health, tanganing kung halimbawa may sarong pasyente na they cannot afford na mag-access duman, ang lokal mismo sa tabang kang mga barangay officials nagiging nagtatarabangan. Okay? Dahil sindang kwarta, maduman kita sa municipal social worker, tanganing ayudahan. Tawan sila kipamasahe sa tabang ni kapitan. Kasi aram po nindo, base sa survey, ang pinaka-powerful na tao na pwede makatabang sa lokal sa pinaka-barangay captain. So in other words, i-inwelto ta
no? Maski po ang mga lokal na barangay natawan kan tamang informasyon. Siring man po kan sa COVID pag sinda po well informed about duman sa vaccination and also other health services po ng DOH. I think it can be done, no? Unti-unti let us engage one another. And there's no perfect naman po talaga. Basta ang importante pag-uulayan ta tapos pag hilingon ta kung paano ta po ini maparahay pa. Salamat po. Kay RD, Vince Villar from GMA. Yung atake ngayon sa dumadagdag na cases natin sa Bicol, saan po bang mga lugar? Anong mga age group yan? Tapos, kasi kung mag-encourage tayo sa mga seniors na magpabakuna, minsan kailangan dapat tinatakot. Hindi naman sa tinatakot, kundi sinasabi natin yung totoo, yung realidad. Kasi may mga seniors na dahil hindi naman nakakarating yung COVID sa lugar nila, ayaw talaga magpabakuna. May analysis ka ba, RD, kung ano talagang mga age group yung vulnerable pagdating sa COVID? For the past 2 years siguro, ganun. Kahit hindi na data, sa inyo na lang po kasi nakikita nyo yan, napabasa nyo lahat-lahat yan. Bigyan nyo po kami, parang situationer din, parang ganun, sa cases ng COVID sa Bicol. Salamat po. Roughly yung mga cases na is more of from the mid-20s up to the 50s, something like that. But I don't have the exact data, no? Yan ang sa tuyang kaso mo niya, no? Pero right now po, as of yesterday, we have 58 cases. So, comparing it with last year, I think medyo pare-pareho lang, ano? Yung rate of developing the illness. Ano pa sa mo? Saang mga lugar to karaming umatake? Kasi ngayon, nabanggit mo kanina, marami na yung bakunado. Dahil doon bumagal ng konti yung pagtaas ng cases natin. Meron pa tayong anong mga lugar o grupo ng mga edad ganun ang karamihan kinatake. Yung sa edad, wala kaming darang data ngunyan, but usually gabos na probinsya igwaki kaso. We have all the provinces na may kaso, no? Yes, if we have to go to the details kasi wala sa kung gusto dito, we can ask our executive director on the kumpira sa probinsya, kumpira sa sabi man age group. We can have that. Iba ka dyan, Joanny? Yung analysis mo, RD, kung how vulnerable talaga yung mga seniors natin compare sa ibang age group. Kasi if we have to go back to the senior, at this point in time kasi ang seniors, marami ng comorbidity yan. Plenty of them. Yan so hypertension, yan so diabetes, yan so asthma, some of them have CA, which makes the body purely susceptible to COVID. That is the primary reason po na bakit kami makuliton ngunya na makbakunahan ng senior. It doesn't mean po na senior niya ako na sa edad na 90, 80 to 90. But hiling po rin doon, senior ngunya niya ako sa 60. When you reach the age of 50, you've got a lot of morbidities na eh. Di ba? Ako, I got my hypertension and diabetes when I was 45. Similarly, dahil kami nagkakaiba na ibang mga Bicolano, when you go up to the age, nyaraw na po si comorbidities niyan. So ang point here is, we have to cover the population po na with plenty of comorbidities and which is basically vulnerable to the effects of COVID. Yun ang po sa itong category na senior citizens. Yan ang gusto ito pong makover talaga. Tadawa po, sinabi ko kasubago na nagdidikit si Kasuta na nagiging serious. But in any event po, na may magbago na naman na variant kang COVID, na di ka na bakunahan, susceptible ka na po naman. Nasibagta ka po. In essence po, ang coverage po kang bakuna right now is talagang for the senior citizens, hababa po siya. Against po the average of the other regions is basically nasa 75 na po sinda. Kita, we haven't reached even 70. Ayan. Ngunyan po, sabi ko sa imo, if you want to
If you want to go into the details, yung sa specific na mga age group, we can probably give you from the RESO office. Ah. Yeah. One of the lowest po naman sa coverage ng senior citizens. We have the data. We have to go back to the details kasi right now ang data ang dara lang namin na data is purely for the comparative comparison of different provinces. Okay? Sige, thank you. Good morning po from DCGP Tabi RD and sa tuyang nasa panel. Mahapot ko lang po Tabi RD, sundan ko lang hapot ni Sir Vince in general na lang Tabi, kadaklan po sa pigtataramaan ngunyan in COVID-19, bakunado or bakunado na? And mostly po anong sector para po malinaw sa mo? Yung po kasing mga details na hinihingi nyo, kagaya din po nung unang sinabi no po, lahat po kasi yan nandun po sa ating RESU. Naka-itemize po talaga yan, no ho? At may comparative meron. Yes, hindi po available ngayon, no? Opo, kasi mga details na po talaga yung ating gustong malaman regarding this. But we have that data, kaya lang po nasa RESU siya. Okay po. So, panduang question na lang po, RTN Bam, may mga rumors kaya, mga salang impormasyon kitang mga na-receive na totoo daw po ba na pag nabakunahan ng COVID-19 vaccine, minaluya da ang lawas sa isarong tao. So, garin baga nababawasan energy ninda sa paghiro-hiro, like sa pagdalagan. Dati nga ako, matibayan nga ako magdalagan. Ngunyan nga, nadalagan ko na sa 10 metro, kaya. So, sa parte po kan DOH, ano po ang sa indong kay ni Say Tabi? Marites po yan. Marites. Typical Marites. Bako po totoo yan. Okay, sige. Bako po totoo yan. Kung tutusin nga po yung bakuna na mas makusog ang ginhawa mo eh. Yes po. Yeah. Po. Salamat po. Kay Ma'am Baluis po, sa PWD sector Tabi, kumusta po ang health status ninda base po sa mga narehistro Tabi sa Indo? PWD sector. Yes po. So health status po ninda overall. Opo. Nabanggit ko po kanina na saro po ini sa pinaka-challenging na part na especially ngunya na COVID, di ba? So, may iwasan po talaga na may restrictions when it comes to accessing the health services. Kumbaga, so dainganing bagang mga disabilities na didipisilan. So, mahiling ta na mas lalo na, syempre. So, may mga kapansanan. Pero, padagos po no ang satuyang Department of Health na nakikipagkonektar o kampanya no sa satuyang mga partners in pushing the the PWD no program. Kaya yan saro pa po ini sa samuyang kakampanya na sa tabang ka mga PIDAW yung sa ating mga DSWD. So pag-uulayan po kung paano mi po talaga totally mapalangkaw din po yung registry. Pero in between of that, we would like to ensure that all registry should be registered na talagang tama no, yung ganung information. But anyway, isa po ito sa mga directions na pinaprioritize po natin. So part of our monitoring and checking so that we'll be able to give some recommendations po. So ayan, yan po yung yung updates at kanina po ay pinakita po namin yung pinaka-update na PRPWD registry na nakikita po natin na talagang may pangangailangan pa po no na hikayatin po yung ating mga PWD to register at the respective municipality and provinces, even cities. Thank you. Thank you po. So we will now be entertaining our last two questions. So, ma'am. Good morning. Rides Bar sa Rappler, Times and Rappel News.
I have two questions. First, with pandemic, we would like to know how many cases of Bicolanos with registered or in your data po na experiencing depression and that falls into grave cases. Kung during the 2-year period, meron tayong recorded na statistic. How many cases is this rising? How many, what are the age group? And kasi ako, I heard, I would like to contradict the data na cited by one of my colleagues na yung may hirap, yung may mataas na cases ng depression, ng may mga mental health illnesses, known to us, mas maraming may cases na nasa AB classification, kaya lang this data is concealed. Maraming ang nagpapakamatay na mga nasa AB category na hindi lang 'to nababalita. Kasi merong disclosure, merong highly protected ng family dahil sa ayaw nila ng kahihiyan kasi sa kanila yung ganitong cases. Or in fact, kung i-reveal natin yung situation, we could help them, we could save these children from further to save them from anxiety, from depression. And so, do we have enough psychiatrists handling these cases? Do we have medical expert na handling these cases across the Bicol region or in the country? Second, what are Yung the sa yung sa status? first question mo, Okay po. we don't have that data. Kung si Saiso na COVID comparison ng kaigwaning medyo psychological something, psychiatric complications. We don't have the data. But yung second question mo in relation to that, yung do we have the adequate psychiatrist? Tama po yung nabanggit po ni Director. Wala po tayong COVID cases na correlated no with mental disabilities no. So but ito yung challenge kaya po direction ng ating DOH ay i-strengthen talaga yung ating registry. Kasi ito yung wala pa. So sa kaalaman po nating lahat, yung National Mental Health Law ay naipasa no noong 2019. So nandito pa po tayo sa implementation no, talagang patungo po tayo sa pagpapatupad ng implementation National Mental Health Act at napaka-challenging no even at the local no to integrate in our system. Sa ngayon po dahil in the absence of the mental health registry national, I'm talking about the national registry. Meron po tayong mechanism, no? May local po tayong may regional registry po tayo na ginawa, no? Sa pansamantala po na hindi pa po nadi-design. Hindi pa po kumbaga nagkakaroon ng may plano po kasi na magkaroon pa ng registry for the mental. Pero pinag-uusapan pa po ito. So i-harmonize din po yan sa ating tinatawag na PRPWT. Yung kanina po no, na nabanggit ko po. Dahil po kulang na kulang pa no, yung datos. So hindi po ito, kumbaga, hindi po ito kompletong masasabing ito lang yung mga nangangailangan no, ng ating serbisyo. Pagdating po, when it comes to the psychiatrist naman po, in fact, in Bicol Region, we are happy no, na yung ating mga psychiatrist ay meron na po tayo ngayon na noon kasi 5 lang yan. But ngayon we have already 8 in Bicol Region. 5 of them are 8 na po. 8. We have 8 psychiatrist consultant. Yeah. 5 of them are opo. 5 of them in Don Susano Rodriguez, and then yung 7, the one in BRTTH, we have Dr. Morico. When we talk about is this enough, actually
ito yung dahilan kung bakit in-integrate natin sa ating primary health care. Yung ratio ng ating mga doctors to provide interventions to our clients is not enough. So the strategy now is to integrate the community mental health in the mental health, no, especially assessment and management at the primary level. So that is why the Department of Health in past years we already conducted several trainings for our rural health unit doctors and nurses. Para sa baba pa lang po, yung mga basic na assessment, yung mga kaya naman pong i-management kasi 80% of our medical condition for the psychs can be managed at the primary level. Except for those yung mga complex conditions that should be referred to our acute psychiatric unit. Now, in Bicol region, we are also happy, no, compared to other regions that we already established three acute psychiatric unit. Ito po yung in support ng mga local government units, LGUs. So we have in Catanduanes, Masbate, and also in Camarines Norte. So may financial assistance din pong binigay yung Department of Health in support to establish, no, and strengthen their acute psychiatric unit. So it should be an inclusive medical services that should be accessed even at the district hospital. Kaya patuloy po yung ating pagbibigay ng mga technical assistance para unti-unti po yung kakulangan sa pagbibigay ng serbisyo ay matugunan. Okay? So yun po yung ating talagang kahit po hindi lang po ito sa Bicol region. This is a national issue even worldwide na kaunti lang talaga yung ating mga psychiatrists. Kaya nga po marami pong ginagawa yung mga psychiatrist associations. They also recruit, no, doctors to engage with the psychiatry. But we have our psychologists also helping us. Psychiatrists, and we have our LGUs, the trained doctors, nurses, even the other health service providers, no? Sila po ay tumutulong kasi this is a public health issues that has to be addressed, no? Not only by the medical professionals but by the people, no? Ito po. Thank you. We have, yes. Yes, we have our regional, tinatawag po namin na mental and neurological substance use registry. And we have 9 conditions enlisted po, 9 conditions po yan. Yan lang po yung kinikilala po natin, base po yan sa ating manual for the Mental Health Gap Action Program. So this is a WHO manual. So doon po nakaangkla. Ngayon, dahil po nabanggit ko po kanina ng ating pong mga health facility sa baba ay nire-require natin to submit, no, their master list for the mental and neurological substance use disorders, yung tinatawag natin ng mga service users, no? Ngayon po tinatawag natin ang clients, hindi na mga pasyente, no? Sa National Mental Health Act, lahat po ng mga nangangailangan ng serbisyo, we address them service users. So we enroll them there. So that will be the basis for the provision of our commodities or psychotropic drugs. So meaning to say, pag hindi pinabuti or hindi na-update yung kanilang listahan, wala po tayong basihan para po magbigay ng ating technical assistance, especially for the provision. So yun po yung ating pinapaigting po ngayon para kahit the local government unit, the rural health units will be able also to improve the way they are submitting data to us. Okay. Thank you po. Aside po nung COVID cases, rising cases of neurological related cases, what are the other pressing issues na you consider as a grave public health issue in Bicol region that need to be addressed? Basically po yung we have identified it na. And one of the basic the concerns hindi sa tuyang ngayon is the low
vaccinations po coverage. Yeah. And we are now in the process of conducting several strategies po para patugunan po itong problema ito. Kasi nga, we have suffered COVID for 2 years. We have experienced COVID and napabayaan po ng ating mga kasama din yung other programs na dapat ho talaga minamanaman yan. Nakafocus po tayo purely for COVID and these programs po, especially the vaccine preventable diseases, dapat po binibigyan uli ngayon ang tugon. Lalo na po si COVID naman bumababa na ngayon compared for the past 2 years and we have to move forward and divert our attention na po doon sa mga vaccine preventable diseases na right now po medyo we want to increase the coverage of these vaccine preventable diseases, especially the fully immunized child po. Ongoing na po siya ngayon. Right now po yung sa bakuna natin sa mga bata. Like measles, pertussis, polio, and other vaccinable preventable diseases. I think, Maita, you can share with them. Hello po. Yes. Dun sa mga binanggit po ni RD, no, dagdag ko lang aside from measles, polio, diphtheria, tetanus, ano pa ba yung? So yun po yung ating mga routine immunizations po, no? Actually, tama po si RD, bumabalik na po ulit tayo, no, sa pagbabakuna ulit sa mga bata. In fact, umiikot na po, nagsisweeping na po ngayon yung ating mga healthcare workers sa bawat probinsya. Kasi tama po, at nung nag-COVID po tayo kasi talagang nag-focus sa COVID. So ngayon po na bumaba na yung cases, ito po yung mga tinututukan na naman natin ulit. Thank you. Dengue is also in the rise. And that's basically palagi po naman yan, especially during the rainy season. So, back to basic po kita sa tuyang 4A, so abakada at ang pigigiribo sa tuyang mga barangay, we have to, again, remind our partners from the field po na we have to go back to reality po, na we have to go out of COVID scare. We have to refocus our activities na po to the other disease entities po na routine po na ini tumataas, especially for dengue during the rainy season and ito nga ring vaccine preventable diseases ta. Ngunyan po na tag-uran, we have to look again into what? Mga leptospirosis, something like that. Mga diarrheal diseases po. So babalik ang tauli po yun. Ibalik na po uli yun sa census ng sa mga health workers, na this has been affected by COVID for the past 2 years. So nawala sa focus na, in reality po talaga nawala sa focus na. So we have to refocus again. Kasi kung hindi, baka ma-double jeopardy po kita, halangkaw si COVID, halangkaw sa vaccine preventable diseases, halangkaw sa mga other diseases related to seasonal diseases po. Diba dumaral lang din po ini. So, mas dako lang problema po sa tuyong aabuton. So, we have to refocus as soon as possible po. And let's take advantage po na medyo hindi gaano kadakol si COVID ngunyan, even though rising siya, hindi siya kadakol compared to the past 2 years na sa tuyong experience po. Okay, so let's move po sa ating last question na po. Good morning po from ako Bicol News Online TV. Ang concern ko lang is yung ngunya na siging dakol naman kay mga apodunta ng mga bua-bua. Do cover kang DSWD and LGUs ini. Pero sige, taong grasa mga ganin, ma'am. Okay, mental health, may mga effect. Aro gani ma'am nagdadakol na kayan kani. Pwede sir kayaning maging kumbaga nagmadaraki COVID. Tas sige ning halubilok sa mga tao. Sa part kang DOH po, ano po ang maging kayan gani ma'am?
action? Before po Ma'am Wendy answers, I believe RD Vera has another schedule to attend to. So we would like to thank RD Vera for being with us here today. Okay. Okay, so Ma'am Wendy, go ahead po. Okay. So, sad nakakalungkot pero marami pa talaga kailangan natin i-promote yung tamang labeling to our because when we tag or label a person with his disability is a form of discrimination. Okay? So, yun din ang isa sa ating pakiusap, especially for our media professional, to as much as possible to refrain from labeling. We can address them as a person. So, yun ang number one kong message. So, somehow we can convey to the public that we respect our persons with disabilities, especially those with mental disabilities, by giving their yung respect para yung dignity nila tataas. So this is a very challenging part, okay? So yes, I would like to address the concern of sir from what ano po? Ako Bicol News Online TV. From Ako Bicol. So yan yung una ko pong message okay, so addressing by their as a person. Okay, so malaking challenge ito. Ano yung second question? Pwede Is po ining ma'am. Kumbaga, pwede ning maging career ka ning COVID. So sa part kang DOH po, anong magiging action po kani? lahat naman po tayo ay susceptible to be contaminated with COVID. But the point siguro na naiintindihan ko sa tanong mo, vulnerable sila. Kasi nga, just like the other special group like the senior citizen and persons with disabilities, they are less, kumbaga, ignored, So, kaya, nandun yung factor na mas pwede silang mahawaan compared to other protected population. So, the challenge there, if we will include them as part of our target in our community, siguro naman maiiwasan yung mga contamination. And I agree especially a while ago that there are a lot of people especially with mental disability pero hindi natin pwedeng ituldok yan kasi I already mentioned na some of the vagrant person is not actually having a mental disability. Homeless lang sila. So this is the assessment and evaluation of our psych feedback to us. When it happened na dinadala sa kanilang health facility at inassess nila, wala naman talagang mental disability. So itong senaryong ito ay malaking kapulutan ng aral sa lahat. I think this is a very good scenario na kung saan tayo mag-uumpisa na paano pa tayo makakatulong So maganda na na-raise ito. Kaya yun, sagot ko na po na talagang lahat tayo ay susceptible. Pero importante na ang bawat isa, especially ito baka pwede tayong yung sa media professionals about the statement discrimination. Yun, and malinaw yung papel. Pero majority naman po I really want to extend our gratitude to our media professionals. I can see that they are very professional and naman especially sa pagpapaabot In fact, this is one of the administrative order just released this is pertaining to the proper info for the suicide for the media professionals. So we also discourage media professional to highlight the suicide issues.
Hindi po kasi nakakatulong yon. In fact, there are a lot of surveys, a lot of researches done in correlation with social media. And I also appreciate that one of the observation discussed a while ago, yung mga fake news. This is true. So hindi po ito talaga nakakatulong. But I can see that there are a lot of opportunities with our media professionals, no, to kumbaga to counter give the right information. Diba? Magbibigay tayo. Ito lang naman ang sagot doon sa mga fake news na bigyan natin ng tamang information, siguro kailangan natin imbitahan. Okay, so gano'n na lang po. Maraming salamat po. Okay, thank you very much po to our panelists for answering the questions of our partners. And syempre, thank you din po sa mga partners natin na nag-express ng kanilang concerns. So, before po tayo mag-end ng ating press conference, may we ask na lang po for take-home messages ng ating mga speakers for today. So, let's start with Dr. Bobbies. Yes po. Una, salamat po sa lahat na nagsumama sa amin. At for this opportunity para maka-reach out ulit po kami. Siguro yung huling message na lang po namin pagdating sa program. Dugtungan ko din yung sinabi ni Ma'am Wendy, balikan ko yung tanong tungkol dun sa ating mga kasamahan na persons with mental disability. Kahit po tayo ay medyo nagkakaroon ng mga pagkukulang, pero sa party po kasi naman natin na mga may kakayahan po, kasi nagkakalimutan na rin po ngayon kung mapapansin nyo, tayo pong may kakayanan pero tayo pa rin ay nagkukulang. Meaning, kung kayo po ay lalabas, humihina na po yung mga gumagamit ng mask, gumagamit man ng mask, maling gamit, huwag pong kalimutan nandiyan pa rin si COVID, po. So, kahit po merong courier, kung tayo naman ay nagpoprotekta sa sarili natin, isang way po yan para hindi po kumalat ang COVID, So marami po tayong paraan para po ma-control ang pagkalat ng COVID. Pero kahit po tayong mga marurunong na at nasa tamang pag-iisip ay nakakalimot pa rin. So hikayatin po natin yung mga kasama natin na please po, sundan pa rin po yung ating Bida Solusyon. Wag pong Bida Solution Plus, tama? So wag pong kakalimutan yon. Kahit na po bumababa na ang cases natin, tuloy po rin po tayo sa pagsugpo ng COVID. Salamat po. Thank you po, Dr. Ma'am Wendy. Inot po, nagpapasalamat po kami sa pag-attend po nindong yan sa Satuyang Media Dialogue. Ang iwawalat ko lang pong mensahe para siguro sa gabos na bako lang po sa Satuyang Media Professionals. Kasi sa panahon po niya na COVID talagang very challenging. Yung restriction talaga nandyan. Pero nakikita natin marami naman mga opportunities with our restriction. So I hope na we get connected to each one. Especially po for those who are in need. So ito yung talagang pinaka-importante. And let us not get tired showing our compassion to each other, especially for those who are in need. Kasi ang taong nangangailangan, pag nawala na yan ng signal at nakita nila at naramdaman nila na sila na lang po yung nag-iisa, just like the system, just like in the health facility. Kung ramdam nang wala nang tumutulong, hindi na umuusad, wala nang maibigay. So nandun yung hopelessness in pushing our direction. So just like in a person, so stay connected, and I hope that we can still show our yung ating help, especially yung ating pagmamalasakit in times of pandemic. Huwag po tayong susuko. Talagang ganito po, there's no perfect in our system, pero ang importante yung mga imperfections nakikita natin in a very positive way to improve, not only ourselves but to help others. Thank you. Thank you very much po, Dr. and Ma'am Wendy. So, sa muli, maraming salamat po sa ating mga media partners na pumunta po sa ating press conference for today. So, ayan, dyan po nagtatapos ang ating press con. Magandang tanghali po. Panatilihing malinis ang ating katawan.
resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema.